May snow po kami dito. Heavy snow. Hindi po yan ulan. Yung usok-usok na yun, snow po siya. So, we're having a very difficult time. Spring, pero umulan ng snow. Middle na ng April. Parang may hailstone pa eh. Hailstone, ayan o. Ayan siya. Pumasok ako sa loob ng bahay ko. Aray ko. Oh my God.